Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's video, tuturuan ko kayo paano maging isang VistaCreate contributor. And sa simpleng pagdedesign lang, pwede kayong kumita ng $1 up to $5 for each design na mabenta nyo. So, simulan na natin. Pumunta lang kayo sa Google at isearch nyo yung how to become a VistaCreate contributor. Pagkatapos, may lalabas na dyan ng mga article na pwede nating basahin. Pindutin natin to. Click natin tong una. May nakalagay na dyan na how to register as a contributor. VistaCreate landing page. Ay open natin to sa new tab. Itong link na to. Ito na siya. Pero bago natin pindutin yung become a contributor, mag-sign up muna tayo para magkaroon tayo ng account sa VistaCreate. Create a free account using your Google or kahit alin dyan sa tatlo. So, pindutin natin tong Google. After nyo makakreate ng account using your Google account, balik na kayo dun sa unang link na binuksan natin kanina. And then, pinutin mo lang yung become a contributor. And then, fill up mo na yung needed information, yung name and email. Active email ang ilalagay nyo dito. Yung ginamit nyo sa pag-sign up. And then, select mo yung yes, starter. Then, send the request. Tapos, okay na yun. How long does it take to join the contributors program? All requests will be processed within a minimum of 5 to 10 working days from the moment of receiving the application. Usually, mga 1 day, may mag-i-email na sa inyo niyan tungkol sa application na sinubmit niyo. Ganito yung mag-i-email sa inyo. May nakalagay na, congrats, you are a VistaCreate contributor now. Pagkatapos, may nakalagay sa baba na join VistaCreate Contributors Creative Hub. Pindutin nyo lang yon and then, madadirect kayo dito sa Facebook group ng VistaCreate Contributors. Pindutin nyo lang tong join group. Pagkatapos, ilalabas dyan ng mga questions and masisagutan nyo naman agad siya kasi simple lang naman yung mga tanong. Gusto ko lang pala guys na ipakita yung balance ko sa account ko. May $55 pa ako na hindi ko pa na-withdraw. So, paano nga ba nila ako babayaran? Using PayPal or wire transfer. Pwede ko rin gamitin yung kinita ko para bumili ng VistaCreate subscription. So, ganito lang siya guys. Sa VistaCreate, mag-design ka, isa-submit mo, and i-review nila. Tapos, after ilang days, malalaman mo na kung approve ba or hindi. And mag-check mo naman yung mga earnings mo dun. Dito sa VistaCreate, once na-submit mo na yung design mo, maghihintay ka ng 3 to 5 days para malaman kung approve ba or rejected yung sinubmit mo. Ano nga ba yung minimum amount for withdrawal? Yung minimum amount is $50. And twice a month ka lang pwedeng mag-withdraw ng earnings mo. At ang maganda pa dyan guys, yung nabenta mo ng design, pwede ka pang kumita doon. Kumbaga, passive income. Plus, may monthly quantity bonus pa. Yun lang guys, dito ko na i-end yung video ko.
Sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako sa inyo. Thank you for watching this video. Don't forget to like, subscribe, and comment. Basta comment lang kayo if may mga question kayo and sasagutin ko naman yun.